So what's up mga ka-Yorzky, andito tayo ngayon sa Tomsky Moto App sa shop ni Sir Tommy. Mga kasama natin ay si anong pangalan mo, sir? Magnum na lang. Magnum, ayan, meron siyang zx6r. Saka si Pops Wilkie na gamit ang R6. Ayan, si Pops Wilkie. Hoy, wag niyo akong iwan ha. Inaya ko yung... Saka si Pops Tommy, gamit pala itong MT-07, ayan. For sale nga pala ito guys, MT-07. Yan ang gagamitin niya ngayon. Ayay ko dito si Kamayo, kilala mo? You know? Hanip! Yan, bali apat lang kami ngayon guys. Mahayop na yun. Galit na galit. Hoy! Pantayin nyo kami! Akala nyo sa inyo ang kalsada ha? Wait lang! Bubuelo lang ako eh. Mamaya iwanan natin yung dalawa na yan guys. Diba? Grabe talaga. Galit na galit. Galit na galit. Hintay naman kayo. Mamaya kayo sa akin. Papakita ko yung veterans move. Sige nga, subukan mo. Napainit ko lang yung gulong ko eh. Akala nyo ha? Akala nyo ha? Kayo lang may mga ganyang move. Magagaan yung motor nila eh. Siguro walang laman na gas yung mga yan. Naka-full tank kasi ako eh. Ayun o, tingnan nyo, full tank ko. Kaya medyo mabigat. Mamaya kayo sa akin. Ginagalit nyo ako ha. Papakainin ko kayo ng alikabok. Bomba-bomba na lang para tumabi sila. Palang asa na lang ng tambuchi yan, boy. O, di ba? Tapos sa checkpoint magbabagal kayo. Ha? Akala nyo ha? Akala nyo ha? Kaya nyo ba magpatakbo ng 200 ha?
kayo. Grabe. Grabe itong dalawang to. Nauubaran na ako eh. Natatanggal na yung ano, t-shirt ko. Naka-t-shirt lang kasi ako eh. O dito, nakanan daw kami. Parang madulas yung gulong ko ah. Yan, zx6r oh. Yun naman MT-07. MT-07. One hand pa. R6 Yamaha R6. Papahuli na lang tayo kasi ano, nakakangawit kasi. Tumalbog. Oo, kakanan. Kanan. O, di ba? Andun yung mga tropa, yung mga sniper. Tropa natin yun. Sige. Picture daw sila sa inyo. Doon kami. Ha? Sayang. Oo. So guys, nandito na tayo sa ano, sa Lingayen. Baywalk. Baywalk. So, anong grupo to? Anong grupo nyo? Sniper King Riders Club. Shout out sa Sniper King Riders Club. Ayan, ayan sila lahat oh. Yan. Ayan silang lahat. Oh. Okay. Ayan. Sniper King Riders Club. Ayan. Yung grupo nila. Grupo ng mga snipers. Yung mga snipers. Okay. So
So, bigyan ko silang stickers. Kaya lang ano, hindi ko, ilan ba kayo? Hindi ko alam kung ilan lang yung dala ko. Hindi pa kasi dumating. Ha? Sige, bibigyan. Oh. Ayan. Okay. Ayuda. Oh, shout out muna kayo. Oh. Okay. Oh. Ayan sila sir oh. Oh. Okay. Oh, tapos tayo. Isa-isa lang ha, wala na yung iba. Oh. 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 Oh, lumalayo na. Parang dumudoble yung iba eh. Yung ba? Oh, yun. Ano pangalan mo, sir? Ken. Oh, shoutout kay Ken. Yan. Cyber King. Riders Club. Ayan, ayan sila lahat. Okay. So, ayan, umakit ako dito sa taas para makita sila. Ayan. O, diba? Ang haba ng ano no, mula dito hanggang doon 50 lahat yan eh. Ayan o. Oh, pwede. Oh, idol. Ayan. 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 Okay. Up. Sandali. Ipipremera ko lang ha. Kami ni Idol. Oh, sige. hindi kasi naka-primera eh. Baka gumanon. Dali. Yeah. Yan. Okay na. So dito na yung mga ano natin, mga tropa natin. Ayan silang lahat oh. Oh, di ba ang gwapo? Ayan, oh, di ba? Oh, ayan. Pangasinan, ayun pa yung iba oh. Yan, oh, ayan. Ayan silang lahat oh. Oh. Oh, ayan, sige. Oh, sige, pabombahin natin sila, wait lang. Oh, ayan. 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 Okay. Isa pa. Oh, sige. Okay. Ayan, tropa natin. Di ba ang saya? Ayan, yan silang lahat. So nag-meeting daw sila dito, may pag-uusapan nata silang charity ride. Mamimigay sila ng ano, ng tulong sa mga nangangailangan. Ayan. Ayan na. Okay. Okay na? Isa pa. Okay. Magalit na sila. Ay, oh, sige sir.
Okay, sige. Sige, sir. Ha? Kasama ko yung tropa, yung 4. Ay, bali 3 kami. Sige. Okay. Oo. Pero nauna na ako umuwi. Paano? Kasi kasuhin ko muna yung tropa ko, ha? Ha? Paano, sir? Puntahan ko muna yung mga tropa namin, ha? Sige. Ingat kayo sa uwi. Pag uwi, ha? Ingat kayo. Ingat kayo, ha? So guys, papaalam na kami sa kanila kasi pupunta kami sa kabilang lugar. Doon kami kakain. Sniper King Riders Club. Salamat sa mainit na pagsalubong. Doon tayo sa kabila. Sige. Muna na kami, ha. Punta kami sa kabila, ha. Ingat kayo pa uwi. Ayun na yung bali-bali beach, oh. Yun, oh. Hi. Balik. Ha? Ano na? May gas ka pa? Ha? Na ano? Ay, yan. Kaya pala yung mandar, eh. Saan tayo? Dito na, oh. Diyan, oh. Saan ba tayo? Ayun, Bali Beach. Saan tayo? Sige. Sundan ka na namin. Kaya pala kayo mag-start. ito, kiniswitch. Sige. Okay guys, tapos na kaming kumain, kaya igutin muna namin to hanggang dulo. Ayan, para makita natin guys kung anong meron dito ngayon sa Baywalk. Last time na pumunta ko rito, napakalungkot. As in, walang katao-tao. Kasi sinarado nila, eh. Bawal na kasi gawa ng pandemic. Pero ngayon binuksan na ulit nila. Ayan, masaya na, oh. Nagpipiknik na sila. Pwede nang kumain. Ito yung Bali Beach, oh. Marami na palang tao dito. Diba? Oh, daming tao. Oh, okay pala. Yun oh. Oh, hoy. Ba? Sana all. Yan oh. R6 pala. Kala ko zx6r.
Grabe, tuloy niya, no? Ano matakbo? 20? Dami no, ano? Ayun, no? Ganda ng dagat, no? Dami rin palang makapasyalan dito, diba? Makukulay yung ano, ilaw nila. Ito na yung dulo, guys. Yan. Kaya kung pupunta kayo, ayan na yun, dead end na to. Ang ganda ng dagat, oh. Diba? Ganda ng ano, ng tanawin. Ganitong oras, guys, masayang masaya na rito. Hindi ka na maiinip talaga, diba? Mayroon pang mga nagpipiknik, oh. Eh, bahala na sila magtayo ng ano nila, ng lamesa nila. Diyan sila sa, ayun, oh, sa tabing dagat. Yan, oh, diba? Ang saya. May mga street foods din, oh. Ayan, oh. May mga inihaw, kung ano-ano. Oh, may siomay. Ayan, oh, inihaw. Oh, ayan. Pwede rin kayong kumain dyan, guys. Ayan, oh. May Tokyo. Marami kayong mapagbibilihan dito. As in, marami. Oh, marami din kayong mapapasyalan. Ayan, oh. Oh, di ba? Above sea level. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh. Talagang ano, ginawa nilang pasyalan na ngayon itong ano, yung Baywalk Lingayen. Traffic na rin, oh. Dami rin kasi pupunta, eh.
Open na po lahat ng ano, mga negosyo rito. Yan. Pwede niyong dalhin yung mga anak ninyo. Pwede kayong mamasyal dito. Ganda ng taillight na oh, ng zx6r. Ibang klase, modified na siguro yan. Okay no? Yun lang, traffic talaga pag pauwi. Kaya guys, kung pupunta kayo dito, mas advisable yung magmotor na lang kayo. Lalo na't uuwi kayo ng ganito rush hour, wala. Abutin talaga kayo ng siyam-siyam dito. Diba? Traffic oh. Buti ka nakakasingit-singit pa kami kahit na big bike kami. Grabe. As in. You know? You know? May daan ba dyan papunta? Ano, Dagupan? May daan dyan papuntang Dagupan? Dito? Oh, dito. Papuntang Dagupan? Bayan ng Lingayen eh. Ha? Bayan ng Lingayen. Ah, bayan ng Lingayen. Hindi mo napunta to? Hindi pa eh. Capitol to, ito yung Capitol. Ha? Capitol. Sige. Ano, una na kami. Oo, una na kayo. O, ingat ha. Doon ako mag-aantay. Wait lang. Mauna na kayo. Ha? Una na raw kayo. Ano na tayo? Oo, una na kayo. Dito na. Dito ka na. Oo, sige. Ingat ha. Oo. Ingat, salamat ha. Sige, Paps. Ingat. Okay, teka na lang ha. Ingat kayo. Ingat kayo. Sige. Yun oh. Sir. Ingat kayo, sir. Ingat kayo. Sige, sir. Oo.